So yun nga mga tropa, inaasawa na natin si Ronnie. Punta na tayo dun sa area kung saan tayo magpipinta ngayong gabi. Gabi na kasi, hapon na kasi guys, kaya yung isa tapos pala yung tapos na ito, gabi na to. Pero sige, tignan na lang natin kung anong mga mangyayari dun. Kailangan nyo kami kung anong oras na, 6 hours. Food trip! Shoutout nga pala! Mamaya na lang! Tunaw pa yung yelo, pre. Pinapatik. Kakalagay pa lang sa rep, eh. Haba masarap na ano, merenda. Halo-halo. Yun. Tara, may nakita ka candy dun eh. Ito na po yung ano, gago, sendero, kumain 7-Eleven, no? Ito ang ina. Si Uncle Bert. Mas magkulang. Gago. Ano sasabihin ng papa mo niyan? Ito, kumain ka ng 7-Eleven. Kaya na ako. Ba't hindi na ba gumagana yung mga credit card mo? Yung mga gold card mo? Inold nila lahat. Wala na ako. Bakit na ba ako? Eh, yung mga kotse, hindi pinapagamit sa'yo? Gusto na lang ano, kinuha na lang video. Ginawa ng video. So, sige lang ba? Ay, harap ko na lang yun.
I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact. Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and Yung ano mo, So that is it guys for Pursuit Bistro and Cafe here in Antipolo, San Isidro, Rizal, Philippines. Yo. Siguro sasabihin ng mga tao, bakit may mga ganun ganyan? Sige po kuya. May matitrigger yung OC. Bahala ka. Pwede dun sa ano, yung tita, syempre. Doon ka sa gitna ng someone you love. Dito. Huwag naman dyan, madidistract nga daw dyan. May magising yan. Talaga umubo pa. Kit, mag-layout ka muna, diretso pinalaya. Artist to eh. Tapos may nakalagay sa ibabaw, party list. Ako may pinakamagandang drawing. Tignan mo. Mapapansin nyo. Kumikinang yung drawing. Oo, dun ko yun. Kinang talaga. Kuya, okay lang ba talaga na ginawa namin yun? Baka naman makasira sa ginawa mo yan. Sa akin. Sinasadya ko. Parang, ha? Ay, makarang ako dyan, ha? Naka-record to, kuya? Naka-record? Pero... Time. Ay, fast forward. Fast forward na. Diba, kahit gusto mo sumama sa vlog nila, yun talaga naman pala. Oo, pangalan mo. Okay na. Sabi ko na yan po dito. Ganda oh. Sir, kaway ka na sir sa... Okay. Lapit mo to doon, kitas pakita mo yung drawing mo. Pakita natin. Trip lang. Sir. Lapit mo yung mukha mo. Parang nag-drawing na kayo. Tapos kinailag yung mura. May page. Opo, yan. Pursuit. Ito yung ano, yung ginawa ko sa Tagaytay. Page na lang sila. Si Sanceda. Bibigyo ka na sa likod ko. Bibigyo ka kailangan. Hindi ako lang yung pa-fast forward. Sana umabit mo na sa dito. Mga project. Kuya, hindi na lang video. Ako na kami tulungan sa inyong dalawa. May kinang speaker. Stand out. Pwede na pala mag-vlog.